bang bibili nyo sa Pasko? Ah, sapatos, damit. Sakay na kami ngayon ng barko. Alright, biyahe San Agustin. Tal-tal ah. Wala center stand. Boss, na naman boss. Okay na? Wala na talaga akong Maria. Sorry. Two hours later. Okay, nawala na naman yung vlogs ko. What? Bibili na naman ako ng gloves. Wala na naman ang vlogs ko. Napangalawa ko na itong wala. Hopla, so tara. Punta na kami ng Udjongan ngayon.
Okay guys, dito na kami. Hindi ko alam kung saan na itong bayan na to.